we are done. Nakapadala na rin ako sa LBC. Hintayin nyo na lang yung regalo ko. Mga kawaiti-waiti. See you guys. Hi, ang buhay ng isang ina. Bayad ng ilaw. Meron akong online. Nakasuporta sa dagdag bayad ng ilaw. Kaya lakad-lakad. Bless. Ayun, Anton, oh. Ayun, oh. Di mo alam EUB? Ikot ka na. Ikot ka na. May anak ko naliligaw. Pwede ba? Yung? Bumalik dyan? Yung. Tomorrow. Ikot. Hello guys. Nandito ako sa motor parts. Sa Bogak Norte. Sa may James. Motor parts. Minsan yung gulong ng motor ng anak ko kay dumudulas na. Na magsimplang daw kami. Balikan mo ba yung nasa likod yung pasilong mo? Sa kami, oh. Yan. Malapit naman yung Bibi siya. Yan lang. Sige, pagitaw pa. Sige, bandiya pa. Ayan. Yan na. Okay. Ito. Para na. Ano, gulong din? Pirelli ka? Ayaw, ano? Pirelli lang malakas. Kami sa James Motor Parts. Dito kami nagpapalit ng gulong. Yan. Yan yung anak ko. Busy sila lahat. Pabenta. Yung i-demand niya yung mga motor. May mga helmet din, oh. Halos kompleto naman. Ito yung kinuha namin. Kunti lang naman diferensya. Pirelli. Kasi pud-pud na siya, oh. Nabili ko to second hand. Maganda pa siya. Kaya kailangan alagaan ng gulong. Maganda siya kasi automatic na pag nagpreno hindi ka susubso. Ano siya? Talagang safety ka naman. Ito yung click. Ganyan yung sa amin. Click. Honda versus Yamaha. Bayaran mo sa akin yan, ha? Mabayaran mo sa akin yan. Ano? May plano ka na naman. Pag-ipunan mo na lang yung spider. Yung? Spider. Para isahan ang gastos. Yan, mga lang yan, eh. Class A lang yan. Ayan yung mga rim, oh. Gaganda. Pag may budget ka talaga, mapapaganda mo yung motor. Sa pag-aalaga lang talaga. At saka ingat sa daan.
hindi mo na ibibigay. Kaya na ko mag-ingat na lang sa nakaraan. Pero pag nagbibigay naman siya talaga sa kasama. Kaya hindi pwedeng mag-ingat kasi meron sa kalsada. Hindi rin siya pwede mag-isa. Kaya kailangan sama ako. Ngayon tagalog ko, pag may online ako, yan yung ano ko. Mabilisan. Natip namin. Kaya lang may kotong. May pat siya. Kung ano yun. May share siya. Pag may online ako, may share siya. Hindi pwedeng hindi ka magbibigay. May lagay. Parang pamasahe, ano. May iba talaga yung mga bata ngayon, eh. Mga anak natin na, ano. Pag hindi mo mabigay yung gusto niya, hindi ka papansinin. Yun guys, antayin natin na mamaya matapos. Ano? Maganda na. Kaya lang yung rim niya, unang patatar. Yung rim niya. Okay lang yan. Mga ganyang bagay, hindi ko alam yan kasi. Harapan naman guys ang papalitan. Mas maganda kasi pag pantay pag pinalitan mo, maganda yung ano niya, takbo, at saka isa lang ang ano, konsumo, isang budgetan lang. Bagay. Akala ka na ano niya, hinahanap kanina pa pala. Boss, yung lalak mo. Malapit na matapos. Naka-roll yun yan, naka-dito eh. Naka-roll. Naka-roll yan. Boss, kaya. Kasama na labor. Kasama. Boss, ang ano ko. Ay, yung kinita ko sa online, napunta sa'yo. Sabat naman namin. Mamaya na, wala pa dyan, no? Ayos din kita nyo dito na kung makalima kayong tao eh. Diba? Pichi-pichi lang pala eh. Diskarte talaga sa buhay kailangan. Makakaipon. Wag lang ipunin sa ano sa MP, kuya. Kailangan pang pamilya. Ilang buwan ba yan bago maano? Magpalit ulit. Isang taon. Kasi yung bakal na ito. May bakal ba yan? Ah. Tingnan mo dyan, baka nalaan lang. Pengen akong tali doon ha. Kaya sabi ng ama niya iuwi daw. Yan guys, sinatapos na, malapit na. Gutom na rin ako. Igbitan mo kuya. Takpan mo na. Yun. Matagap na. Tapos na kami. Maputingam na nga ilang oras. Ay, isang oras. Pagkakapit. Ayan. Okay na siya.
rampa na ulit. Ayan, see you. A few inches later. Hello guys, nandito na ako sa pwesto ko. Kain tayo. Ito yung pagkain ko, tingnan nyo. Very late na. Guys, oh, pagkain ng ano, tipid-tipid. Kaya lang hindi ito tipid eh, budget meal, ano to, 50. Ano to, atay ng baboy. Puso ng saging. Ito, kanin. Ang dami kong kanin, 10 pesos lang. Ay, ano to, di ba? Only rice, no? Kaya ang dami. Ayan. Maghapon na yan, 1D 1/8. Tipid-tipid, taghirap kasi ngayon.